Hello Quindies, good afternoon. So for today's vlog, meron tayong gagawin. Ayan. Tchadan! Ang ganda. So ito yung bagong iPhone. Yung iPhone 12 Pro Max. So tinignan ko yung price niya. Almost 70,000. Oh my God! Wow! Tapos, mag-unboxing tayo. Ayan. Ayan. Naka-sealed pa siya. Disclaimer lang, hindi to sa akin. Hindi totoo yan. Ayan. iPhone 12 Pro Max. Ayan. Meron siyang 256 GB. So, bubuksan na natin. Hey! Since wala akong pangkat, ito na lang. Tanga talaga. Ay, meron pala dito. Wala na, finish na. So, ayan. Bubuksan na. Ito pala, may pambukas pala siya dito. Tapos may ganyan pa siya. Naka-sealed siya. I'm so excited. Bola lang yan. Baka naman, yung may-ari nito. Baka regalo mo to sa akin. Charot. Kung kakapal ang mukha nyo. Ayan na. Bubuksan na natin yung plastic. Ayan. Ayan siya. Siya. Wow! Look at that. So, yung box niya is maganda. Maganda pa sa'yo, Sid. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Sabi niya, akala ko natatang. Hindi siya natatanggal. So, andito na finally. Wow! Ayan guys, oh, ang ganda. Tapos ito yung harapan niya guys. May puti. Ayan, oh, ang ganda. Tapos yan guys, makikita niyo meron siyang tatlong camera. Ang bongga, parang ang hirap hanap. Ayan. Ayan siya yung puti. Ayan. Tinanggal na natin siya. Titignan muna natin to. Ito yung mga ano niya. Ay, sorry. Ito yung mga ano niya. Accessories. Meron siyang pin. Ayan. Yung pin niya. Tapos yung instructions. Ayan. Tapos, syempre yung charger niya. Ayan yung charger niya. Yung dulo niya is C-type. Ayan. C-type yung i-ano niya dun sa sa adapter. Ayan. So, ayan guys. Yan lang yung laman niya. Yung charger. Yung pin. Tsaka yung instruction. So, itong cellphone na to, bubuksan na natin. Ayan. Ang ganda ng kulay niya, guys. So, titignan natin kasi yung price niya is 68,990. Madaldal ka eh. 6.7 inches. 6.7 inches siya. Ito yung Pro Max. Yo, ulit-ulitin ko pa ba? So, wala siyang AirPods. Hindi siya included. Wala din yung adapter. So, kailangan mo pa bumili ng adapter. So, ayan, bubuksan na natin. Ayaw! So, ayan guys, bubuksan na natin siya. Ayan. Is it lobat? No. Ayan na. Kumikislap ang kanyang apple. Ayun, ang cute. So, mahal. So, ayan na. Antayin na lang natin. Ayan. Hello. Hi! Okay.
Bonjour! Ay, shaweng! Alam mo ba kung ano yung sinasabi mo? Charot. Ni hao! Charot. Gunggong! Barinig kita sa mukha! Ayan na. So, ayan guys. Ayan pa rin siya. Nag-hello pa rin siya. Kanina pa siya hello ng hello. Ayan. So, para ipakita ko sa inyo mamaya yung ano niya. Mga specs and yung features niya. So, inaantay lang natin. Ayan. Loading pa. Ciao! So, yun lang yung laman niya. Maganda yung box. Makapal. Makapal pa sa mukha mo. Nagbibiro lang ako. Kailangan siguro siyang pindutin or whatsoever. Ayan, guys. Pipili na tayo kung ano. Siyempre, English tayo. So, ayan guys. Makikita nyo. So, ayan na. Quick start. So, ayan. May mga ganyan-ganyan na siya. So, mamaya na lang natin. Read and spoken language. Set up manually. So, kailangan natin siya i-connect sa internet. So, mamaya na natin. I-connect na lang natin. Wait lang guys ha. Ayan, i-connect ko lang siya sa ano namin. Wi-Fi. So, ayan, nandito na tayo sa data privacy. Continue. Later na kayo, pwede pa. Kailangan siya ng passcode. Wait lang. So, ayan, nilagay ko ng passcode. Hindi siya mabuksan kung hindi mo siya isi-set up first. A few moments later. So, ayan guys. Nahirapan ako dito kasi hindi mo siya basta-basta ma-open. Kailangan may mga isi-set up ka muna. Yung iCloud, ganyan, password, Wi-Fi. So, ayan na. Nabuksan na natin siya. Tada! So, wala pa siyang SIM card. So, titignan muna natin dito yung sa about. Ayan, yung settings niya. Doon muna tayo sa about. Saan yung about? Where are you? Tanga talaga. So, nandito pala siya sa general. Makikita nyo guys. So, ayan na nakalagay. iPhone. Yung software version niya is 14.4.2. Hindi ko alam yung mga ganyan. May alam ka ba sa nangyayari ngayon? Tapos yung model name niya is iPhone 12 Pro Max. Ayan, iPhone 12 Pro Max. And may model number, may serial number siya. Yung capacity niya is 256 GB. Ayan, 256 GB siya. Tapos yung available na ano niya is 242.14 GB. So, ayan guys. So, pag ano ka, slide left, makikita mo dyan yung app library. Tapos, ayan, refresh widgets. Ayan, mayroon na siya, kompleto na siya. Mayroon na siyang ano, yung temperature, yung date, kung ilan yung capacity na ano, ng battery. Siyempre, titignan natin yung camera.
guys yung camera niya. Ayan. So, maano natin kung gaano siya kabigat. Yung bigat niya is 226 grams pala siya. Tapos, yung width niya is 78.1 mm. Yung taas niya, yung height, ayan, yung height niya, 160.8. And yung depth naman niya, yan, ito, yung depth, 7.4 mm. Tapos yung display niya dito, 6.7 inches. So, ayan guys, makikita nyo yung edge niya. Grabe. Ang kinis-kinis. Makinis pa sa mukha ko. Ayan. Tapos, dito yung lagayan ng SIM card. Ayan. Meron siyang butas. Ano niya dito guys, is ceramic siya. Ayan, ang ganda. Yung camera. Try natin yung camera. So yun guys, tapos na tayo sa unboxing natin sa iPhone 12 Pro Max. So, yung iba hindi ko na nakita yung ibang pictures niya. So, ipopost ko na lang dyan. Take time to read na lang. Gusto nyo makita na meron siyang 7 features na hindi mo makikita sa ibang phone. Doon lang sa iPhone 12 Pro Max. So, yun lang guys. Thank you, and sana don't forget to click like, share, and subscribe sa channel.